sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Kalikod na naman sa Sanchez. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Aso dito. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
ini share kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni share kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina.
Mr. Cardinal. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir Cardinal. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir Cardinal.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Mr. kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Hmm. Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
ang linaw. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir ang linaw. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir ang linaw.
bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit?
Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit?
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit? Sabi ni Sir kanina. bumalik, Bakit?
sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Mr. Kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Ah, sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni sir kanina. Bumalik. Bakit?
Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Ah, sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Mr. Terminal. Bakit? Sabi ni Sir Terminal. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir Terminal.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?
sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
share kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina.
Bumalik. Bakit? Pwede ni Sir kanina. Bumalik. Bakit? Pwede ni Sir kanina.
Mr. kanina. Bumalik. Bakit? Mr. kanina. Bumalik. Bakit? Mr. kanina.
Bumalik. Bakit? Sabi ni Sir kanina. Bumalik. Bakit?